Shopback tutorial. Ano ang Shopback and paano ka makakapag-earn ng extra cash gamit yung Shopback sa pag-shop online? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So from previous video, pinakita natin kung paano mag-register sa Shopback. And ito nga, meron na tayong lifetime earnings na 100 pesos. So far, yun yung nakuha natin by using yung referral code na ginamit natin during registration. So ito siya, friend bonus, may nakuha akong 100 pesos kasi nga nag-sign up ako gamit yung referral code na pinakita ko from previous video. And also, meron dito sa bandang baba, meron ditong personal information na hindi pa verified. So kailangan ko bang mag-go through sa email verification para fully verified na tong account ko. Pero for now, try muna nating hindi yan gawin. Instead, i-check natin kung ano mangyayari kung hindi fully verified yung account. So let's proceed and tap ko tong home. And ito nga, makikita natin na meron tayong 100 pesos na earnings dito. And ito yung process para makapag-earn ka ng cashback dito sa Shopback. Mag-sign up ka lang and pwede ka mag-refer ng friend. Pinakita ko yung referral code. Pag sinap natin tong refer a friend, meron tayong ditong referral code. And then, kapag nag-shop ka online, pwede ka na makakuha ng cashback. After few days, may receive mo yung notification kung makakuha ka ng extra cash and kung magkano ba yon. And from there, pwede mo nang i-withdraw, which is ipapakita natin sa mga next video. And dito sa Shopback, ano-ano yung mga store na pwede ka makakuha ng extra cash. So, pag nag-scroll down tayo, makikita agad natin yung Shopee, Zalora. Pwede ka ring mag-apply ng Union Bank na cards from here. Pwede ka ring mag-shop sa mga iba't ibang stores na to. So, pag in-scroll down pa natin, ito yung mga yon. And kadalasan, merong mga ongoing promo dito. Like, pag dito ka nag-apply ng credit cards, pwede ka makakuha ng 2,000 free cashback. So, ito yung mga option pa. May mga vouchers ka rin makukuha kapag gumamit ka ng Shopback. So, basically, kapag mag-shop ka online, i-check mo muna kung yung store na yun is available sa Shopback. And from there, pwede ka nang makapag-shop and then expect after few days for extra cash na makukuha mo. So, katulad sa akin, ang gagawin ko is instead na i-tap ko tong Shopee, may bibiling kasi ako sa Shopee, pwede kong gawin is i-search ko siya dito. So, type ko yung Shopee. And from here, nakita ko na siya. So, pag tinap ko yan, so pwede tayo mag-purchase today and then matatrack siya and pwede na siya maging redeemable in 125 days. And andito yung iba't ibang incentives na pwede mo makuha. Kung Shopee na customer na bago ka pa lang, meron kang 25% cashback. And for a specific Shopee brands naman na bibilihin mo, may 10% na cashback. And for existing Shopee customers naman, meron ditong 0.10%. So, kung hindi ka pa nakakapag-sign up sa Shopee, pwede kang mag-sign up. Meron din kami pinakitang step-by-step tutorial guide. You may click this link sa taas to check that video. And andito yung mga do's and don'ts. So, pwede nyo itong i-double check further. Basically, pag sa don'ts naman, hindi pwede yung gift card purchases, hindi pasok yung mga ni-return or kinancel natin. And hindi pwede yung mga malicious or fraudulent activities. And also, hindi rin daw allowed dito yung digital loads, yung magpapaload tayo, or products purchases. So now, pwede nyo i-double check to further. And sa akin, ang gagawin ko is proceed na ako and continue to app. So, tap ko to. And pag tinap ko yon, may redirect agad ako sa app ko sa Shopee. So, kung meron na kayong Shopee na app, automatically mag-open yon. And from here, pwede na tayong makabili. May ongoing sale nga ngayon. And from here, pwede na ako mag-search ng, let's say, ice crusher. And pwede na akong mamili and makabili. Let's say, gusto ko tong isang to. And i-add to cart ko siya. Add to cart. So, nasa cart ko na siya. So, pag tinap ko yung cart ko, andito na siya. Pwede ko na siyang bilhin. Check ko lang yan. And dito, since nasa Shopee na rin lang naman tayo, every time mag-shop kayo, check nyo rin kung may mga ongoing vouchers silang ina-offer. So, katulad nito, meron silang vouchers dito. Like, pag chinek ko yan and also this one. Pag nag-comply ako like for this one, pag binayaran ko siya gamit yung Shopee Pay ko, makakakuha ako ng 20% coin. So, yun yung maganda. I-check nyo kung may mga ongoing promo or vouchers na ina-offer pag bibili kayo. So, meron tayong free shipping and also 20% coins cashback dito sa Shopee. So, tap ko tong okay. And from here, makakakuha tayo ng 141.8 coins sa Shopee. So, tap ko yung okay and then tap ko tong checkout. And then tap ko tong place order. And then, authenticate ko lang to. Na-setup ko na kasi lahat to, yung fingerprint sa Shopee, nakapag-top up na din ako. And meron kaming mga videos about that. At the end of this video, ipapakita ko yung playlist about Shopee. You may check those. And ito na. So, balik tayo sa homepage ng Shopee. And from here, sa Shopback account natin, hindi pa siya agad mag-reflect ngayon. Sa experience ko, maabot pa siya ng few days bago may mag-notify sa akin kung magkano yung nakuha kong cashback from that activity, yung pag-shop nga online. And makikita nyo siya sa app ninyo.
And katulad nito, ito yung nakuwang cashback sa Shopback na account na to kung saan nag-shop sa Lazada or Shopee and may nakukuhang mga small amount. And naipon nga to eventually, and sa ibang mga shop, like sa pag-book sa hotel, mas malaki yung nakukuha. Yun yung sa experience ko. And from there, ginagamit lang natin yung Shopback na app sa pag-shop online and nakakuha na tayo ng extra cash. And kung gusto nyong i-check lahat ng stores, ito siya. So maraming stores dito sa Shopback na pwede nating i-explore para makakuha nga ng extra incentives sa pag-shop online. And ito yung playlist about Shopback and also Shopee. So katulad nung sa akin, makikita nyo rin dito kung paano makakuha ng vouchers and also yung mga extra cash na pwede nyo ma-earn gamit yung mga apps na to. And this is Mediatechlibrary. See you sa next video. Bye-bye!